Hello, hello, hello! Nandito na naman tayo mga katambay. Ano pang hinihintay natin? Mag-like, mag-subscribe, at mag-comment kung may tanong kayo. Ngayon, nandito naman tayo mag-road trip at all the way dito sa Doha, Qatar. Sa ngayon, nandito tayo sa West Bay. Makikita niyo po ang West Bay view. Yan, ito ang Lady Tower. Nandito tayo at hindi po traffic. Kaya, nag-enjoy tayo. At ngayon, dahil sa magandang weather, maganda rin ang tanawin. Kita niyo yung city center. Yes, at DECC. Kita niyo din yung train, yung metro. Hindi masyadong traffic kasi maganda ang view. Ito naman ang Sukwakif. Yes, Sukwakif po. Relax na relax, walang tao. Kaya habang walang tao, enjoy ang view at walang mga sabaron. At ito naman po ang Marona Beach. Kaya anong ginagawa natin? Tara na! Salamat!